Ini inakuwa after inmokain sa apoy. So inmokain pa yan yung ipakaantin na kita. Oh, pero kaya, mga kong, kataramak niya. Wala kaya siya, katulay niyo ba, inmokain, tamali niya po. Kaya, tamali niya po siya. Müşamşam seni müşamşamda şahane bir şey yapıyorlar. Ha, ağabeylerin durumu bu skâlın, bu suyu gibi bir şey yani. Bu şey kapatıyorlar. Ve elinin şeyin yapıyor. Ve elinin dağıran gibi deşik gibi meşgul bekleyen satılacak. Ve elinin bir oynak kayısı yeşil. Kadına namdina kayı bekaysi. Kadına namdinliye la arşe şmaşluk mabnasla. Kotola. Yaşında. Yaşında yokundan manke enden. That's part of it. Bami niti. Şamşam woğun şimdiyas. Ve şamşam akulu bekaysi. Makanya orang ada cerita dia, berikut cerita, ada cerita, Aliksa sesungguhnya, sesama kita ini beritma, oh ada sama kita di church, Philippi, sesama kita di church, Aliksa sama kita di church, Galicia, sama kita di church sekian macam mana sih? Kita sih main. Pero bakit wala? Siya mayo may samsam tumapa. Pero pa inahap kayo. Inahap kayo may pawila teamwork. In fact, kayo nalibas. Ano kayo lang? Ang nasos, na sinimagtsaya mabigat ka, tapos kayo mayo kayo. In siya marite ba ng nadarap mo? Cinta ang magiging kayo kayo kakata. Hindi mo ay ba? Ito. Eno na kinuha. Eno na kumibuya. Eno na kumibuya. Eno na magintapay. Eno na magpespas pero insapla kayo kakas kayo kayo kayo. Teamwork. Eno na. Marami na kinuha. Araw makinap. Kaya na kayo, nanakasilutan. Team. Remember, kaya niya karami. Hikmet at pinag-decisions. Hindi ko marap kayo ng mga bayan. Kanawas kasi. Isang lahat, mga pinesa pagdating muna na, pos yung may ito, asli mag-yun. At hindi, sa'yo lang tayo. Ito lang natin. What's kind of define ano yung national? Teams of individual after that the define also. In when the not in team for the national time. I don't know. Well done. Yes, we will do one more. Dapat
is catching it, but along the other five is catching the other one. But they will not catch. Again, naranasan ko yung task na